Sa mundong puno ng ingay, kaguluhan, pangamba, at walang katapusang mga pagsubok, madalas nating hinahanap ang tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng salapi, tagumpay o anumang bagay na makamundo. Ang ating mga puso ay napapagod sa mga suliranin, nasasaktan sa mga kabiguan, at nabibigatan sa mga pasaning tila hindi na natin kayang dalhin. Subalit bilang mga anak ng Diyos, mayroon tayong pangakong hindi kumukupas. Ang kapayapaang nagmumula sa Kanya, ito ang kapayapaang lumalampas sa ating pangunawa, nagbibigay lakas sa gitna ng kahinaan at nagpapatatag sa ating panahon ng unos. Ano man ang inyong pinagdadaanan sa oras na ito, maaaring ito ay problema sa pamilya, kalusugan, trabaho, pananalapi o mga bagay na hindi mo masabi sa iba. Inaanyayahan ka ng Panginoon na lumapit at ilapit ang lahat ng ito sa Kanya. Hindi niya ipinapangakong mawawala agad ang lahat ng ating suliranin, ngunit ipinapangako niyang sasamahan niya tayo at pupunuin ang Kanyang banal na kapayapaan. Tunay ngang kapag ang Diyos ay naghahari sa ating puso, kahit magulo ang ating paligid, ay maaari pa rin tayong mamuhay ng may kapanatagan at pag-asa. Sinasabi sa Juan chapter 14 verse 27, ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi tulad ng ibinibigay ng sanlibutan, ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso ni matakot man. Ito ang paalala ng Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin na huwag tayong matakot sapagkat siya ang ating kandungan, lakas at kapayapaan sa bawat panahon ng ating buhay. Bago natin simulan ang ating panalangin, maglaan tayo ng ilang sandali upang ihanda ang ating puso at isipan sa presensya ng Diyos. Lumapit tayo ng may pagpapakumbaba, pasasalamat at lubos ng pagtitiwala na anuman ang ating dinadala ngayon, ang Diyos ay may kapangyarihang magbigay ng kaginhawahan, kagalingan at kapayapaan. Habang inihahandaan natin ang ating sarili, buksan natin ang ating puso sa banal na pagkilos ng Espiritu Santo at hayaan nating siya ang manguna sa ating pakikipagtagpo sa Panginoon. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na pinagmumula ng lahat ng mabuti, sa pagpapatuloy ng umagang ito, ay binubuksan ko ang aking puso sa diwa ng pasasalamat. Salamat po sa buhay na iyong ipinagkakaloob, sa pagkakataong muling bumangon, at sa mga biyayang minsan ay hindi ko agad napapansin. Sa bawat tibok ng aking puso at sa bawat hininga, ako'y nagpupuri sa iyo, sapagkat ang lahat ng ito ay patunay ng iyong pag-ibig. Panginoon, turuan mo akong makita ang kabutihan sa maliliit na bagay. Sa liwanag ng araw, sa hangin na aking nilalanghap, sa mga simpleng sandali ng katahimikan, naway matuto akong magpasalamat. Ilayo mo ako sa pusong laging naghahangad ng higit at hubugin mo ako na maging kontento at mapagpasalamat sa kung anong mayroon ako ngayon. Panginoon, turuan mo akong makita ang kabutihan sa maliliit na bagay, sa liwanag ng araw, sa hangin, sa aking nilalanghap, sa mga simpleng sandali ng katahimikan, naway matuto akong magpasalamat. Ilayo mo ako sa pusong laging naghahangad ng higit at hubugin mo ako na maging kontento at mapagpasalamat sa kung anong mayroon ako ngayon. Ama,
Naway ang pasasalamat na ito ay hindi lamang manatili sa aking mga salita, kundi maging bahagi ng aking pamumuhay. Sa bawat gawain, gawin mo akong masigasig. Sa bawat pakikisalamuha, gawin mo akong mapagbigay. Sa bawat pagkakataon, tulungan mo akong maging bukas palad sa oras, sa pangunawa at sa pag-ibig. Panginoon, gawin mo akong daluyan ng iyong kapayapaan. Sa mundong puno ng galit, pagkakahati at pagod, hayaan mong ang aking presensya ay maging pahingahan para sa iba. Kung may mga pusong mabigat, bigyan mo ako ng mga salitang mag-aaliw. Kung may mga pusong naguguluhan, bigyan mo ako ng katahimikang magpapagaan ng kanilang loob. O Diyos, bantayan mo ang aking mga salita sa araw na ito. Turuan mo akong magsalita ng may lambing at katotohanan. Ilayo mo ako sa mga salitang makasisira, makasasakit, o makapagpapabigat ng damdamin ng iba. Naway ang bawat salitang aking bibitawan ay magdala ng pag-asa at liwanag. Panginoon, sa aking mga kilos, naway makita ang iyong pag-ibig. Turuan mo akong maging mapagpasensya sa mga taong mahirap intindihin, mahabagin sa mga taong nagkakamali, at mapagpatawad sa mga taong nakasakit sa akin. Hindi ito laging madali, ngunit sa iyong tulong, alam kong posible ang mamuhay ng may pag-ibig. Ama, ipaalala mo sa akin na ang pasasalamat ay nagbubukas ng pinto ng kapayapaan. Kapag ako'y nagrereklamo, nawawala ang aking kagalakan. Ngunit kapag ako'y nagpapasalamat, bumabalik ang liwanag sa aking puso. Kaya't piliin kong magpasalamat sa magagandang sandali at maging sa mga hamon na nagtuturo at nagpapalago sa akin. Panginoon, naway ang aking buhay ay maging tahimik na patutuo ng iyong kabutihan. Hindi ko lang laging kayang magpaliwanag, naway ang aking pamumuhay ang magsalita. Isang buhay na may pasasalamat, kapayapaan at pag-asa. Gamitin mo ako bilang munting ilaw sa araw na ito. O Diyos ng lahat ng biyaya, sa pagtatapos ng bahaging ito ng panalangin, pinipili kong maglakad sa araw na ito nang may pusong nagpapasalamat. Ano man ang aking maranasan, pipiliin kong kilalanin ang iyong kamay. Ano man ang aking kaharapin, pipiliin kong maging daluyan ng iyong kapayapaan. Sa iyo ko iniaalay ang aking pasasalamat, ang aking mga kilos at ang aking buong araw. Amen. O Diyos na pinagmumulan ng buhay at pag-ibig, sa umagang ito ay inialala ko ang panalangin ng mga taong aking mahal. Hindi ko kayang protektahan ang lahat ng bawat sandali, ngunit alam kong ikaw ang Diyos na nagbabantay ng walang kapaguran. Kaya't buong puso kong inihahabilin sa iyo ang aking pamilya, mga kaibigan at lahat ng taong malapit sa aking puso. Panginoon, pagpalain mo ang aking pamilya sa araw na ito. Bigyan mo sila ng lakas sa katawan, linaw ng isipan at kapayapaan sa puso. Sa bawat isa sa kanila, bata man o matanda, hayaan mong maramdaman nila ang iyong presensya na nagbibigay ginhawa at katiyakan. Ingatan mo sila sa kanilang pag-alis at pagbalik at ilayo mo sila sa anumang kapahamakan. Ama, sa loob ng aming tahanan, naway manahan ang iyong kapayapaan. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, ikaw ang magbigay ng pangunawa. Kung may mga sugat ng salita o kilos, ikaw ang magpagaling. Turuan mo kaming magmahal ng tapat, magpatawad ng buong puso,
at mag-usap ng may respeto at malasakit. Panginoon, ipinapanalangin ko ang mga mahal kong abala at pagod. Bigyan mo sila ng lakas kapag sila'y nangihina, pag-asa kapag sila'y nawawala ng direksyon, at tapang kapag sila'y natatakot. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa at may Diyos na laging handang umunawa at umalalay. O Diyos, alalahanin mo rin ang mga kaibigang malayo sa akin. Yaong hindi ko man nakikita araw-araw ay nananatili sa aking puso. Pagpalain mo ang kanilang mga gawain, gabayan mo sila sa kanilang mga desisyon, at punuin mo ang kanilang buhay ng kapayapaan at kagalakan. Kung sila man ay dumaraan sa pagsubok, maging ikaw ang kanilang lakas at sandigan. Panginoon, pinapanalangin ko ang mga may sakit sa aming pamilya at ang mahal sa buhay. Iabot mo ang iyong kamay ng kagalingan sa kanilang katawan, isipan at damdamin. Pawiin mo ang kanilang sakit, pagod at pangamba. Bigyan mo sila ng lakas araw-araw at punuin mo sila ng pag-asa habang sila'y nagpapagaling. Ama, ipinapanalangin ko rin ang mga nawawala ng direksyon, ang mga nalulungkot at ang mga tahimik na nagdurusa. Ikaw ang nakakakita sa mga luhang hindi namin napapansin. Yakapin mo sila sa iyong presensya at ipaalala mo sa kanila na sila'y mahalaga, minamahal at hindi kailanman iniwan. Panginoon, turuan mo kaming maging mapagpala sa isa't isa. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng pahinga, hindi ng takot, lugar ng pag-ibig, hindi ng galit. Gamitin mo kami upang ipakita ang iyong kabutihan sa simpleng pag-aalaga, sa pakikinig at sa pagdamay. O Diyos ng pamilya, sa araw na ito ay iniaalay ko sa iyo ang bawat miyembro ng aming sambahayan. Sa iyo ko sila ipinagkakatiwala, ang kanilang lakad, ang kanilang isip at ang kanilang puso. Naway sa iyong kapayapaan ang maghari sa aming buhay, mula umaga hanggang gabi. Sa iyo ang aming pamilya, ang aming tahanan at ang aming pag-ibig. Amen. O Diyos na pinagmumula ng lahat ng kakayahan at biyaya, sa umagang ito ay inihaharap ko sa iyo ang aking trabaho, hanap buhay at mga gawaing aking haharapin. Ikaw ang Diyos na nagkakaloob ng lakas upang kumilos at talino upang mag-isip. Kaya't hinihiling ko na ang bawat gawa ng aking kamay sa araw na ito ay maging kaligod-lugod sa iyo at maging mapagpala hindi lamang sa akin kundi sa iba. Panginoon, basbasan mo ang aking trabaho, maging ito man ay sa opisina, sa bahay, sa paaralan, sa negosyo, o sa anumang tungkuling aking ginagampanan. Bigyan mo ako ng sipag kapag ako'y tinatamad, ng tiyaga kapag ako'y nahihirapan, at ng sigla kapag ako'y napapagod. Ipaalala mo sa akin na ang aking trabaho ay hindi lamang tungkulin, kundi pagkakataon upang maglingkod at magbigay luwalhati sa iyo. Ama, gabayan mo ako sa aking mga desisyon sa trabaho at buhay. Kung ako'y nasa punto ng pagpili ng landas, bigyan mo ako ng malinaw na direksyon. Kung ako'y naguguluhan kung saan patungo ang aking mga plano, ikaw ang magbigay linaw. Turuan mo akong makinig sa iyong tinig, higit sa ingay ng takot, duda, at opinyon ng mundo. Panginoon, ipinapanalangin ko ang mga kasamahan ko sa trabaho at mga taong aking makakasalamuha. Naway magkaroon ng respeto, pagkakaisa,
at malasakit sa aming samahan. Ilayo mo kami sa inggitan, tsismis at alitan. Sa halip, turuan mo kaming magtulungan, magpatawad at mag-unawaan sa gitna ng aming mga pagkakaiba. O Diyos, alalahanin mo rin ang mga naghahanap ng trabaho, ang mga nawala ng hanap buhay at ang mga nabibigatan sa kakulangan. Yakapin mo sila sa iyong awa, buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad sa tamang panahon. Bigyan mo sila ng lakas ng loob na magpatuloy at pananampalatayang hindi susuko kahit sa gitna ng paghihintay. Panginoon, turuan mo akong pamahalaan ng maayos ang mga biyayang material na aking tinatanggap. Bigyan mo ako ng karunungan sa paggamit ng aking kita, katapatan sa aking mga obligasyon, at bukas palad sa puso sa pagtulong sa nangangailangan. Naway ang aking hanapbuhay ay maging daan ng pagpapala at hindi dahilan ng paglago sa iyo. Ama, kung dumating ang araw na ako'y mabigo o madapa sa aking mga plano, tulungan mo akong huwag mawala ng pag-asa. Ipaalala mo sa akin na ang kabiguan ay hindi katapusan, kundi bahagi ng pagkatuto. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng bagong simula at nagbubukas ng panibagong pagkakataon. Panginoon, itanim mo sa aking puso ang tamang layunin sa lahat ng aking ginagawa. Huwag mo akong hayaang malunod sa paghahangad ng tagumpay o yaman, kundi tulungan mo akong hanapin muna ang kahulugan, integridad at kabutihan. Naway ang aking buhay at trabaho ay maging saksi ng iyong kabutihan at katapatan. O Diyos ng direksyon, sa araw na ito ay inilalagay ko sa iyong kamay ang aking mga plano, ang malinaw at maging ang mga malabo pa. Ikaw ang gumuhit ng aking landas, ikaw ang magbukas at magsara ng mga pinto, at sa bawat hakbang, turuan mo akong magtiwala na ikaw ang may pinakamabuting alam. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking trabaho, kinabukasan at pangarap. Amen. O Diyos na aming kanlungan at kalakasan, sa umagang ito ay muli akong lumalapit sa iyo, dalangin ang iyong walang hanggang proteksyon. Alam kong hindi ko kayang harapin ang lahat ng mag-isa. Ang takot, ang pangamba, ang pagod, at ang mga di inaasahang pagsubok. Ngunit sa iyo, Panginoon, natagpuan ko ang tunay na kaligtasan at kapanatagan. Panginoon, ilayo mo ako sa takot na walang saysay, sa pangamba na nagpapabigat sa aking puso, at sa pagkabalisa na kumakain ng kapayapaan ng aking isipan. Palitan mo ang aking mga alaala ng pagtitiwala sa iyong kalooban. Turuan mo akong huminga ng malalim at maniwala na sa bawat hakbang, ikaw ay kasama ko. O Ama, bantayan mo ang aking katawan mula sa pagod at paghihina. Sa bawat abala ng araw, sa bawat responsibilidad, at sa bawat hakbang na aking gawain, bigyan mo ako ng lakas, ng loob at enerhiya. Kapag ako'y napapagod, ipaalala mo sa akin na ang iyong pahinga, ako'y nagpapalakas. Tulungan mo akong mamuhay sa balanse, trabaho at pahinga, kilos at katahimikan, paggawa at panalangin. Panginoon, sa araw na ito, ilayo mo rin ako sa tukso at maling landas. Huwag mo akong hayaang madala ng inggit, galit o kasakiman. Sa halip, punuin mo ako ng pusong malinis, damdaming mahinahon
at isiping nakatuon sa kabutihan. Bigyan mo ako ng discernment upang makita ang tama at lakas ng loob upang piliin ito. O Diyos, sa oras ng espiritual na labanan, kapag ang mundo ay tila masalimuot, kapag ang galit at tukso ay nagbabalak na sumakop sa puso, turuan mo akong manindigan sa iyong salita. Patatagin mo ang aking pananampalataya at gawing sandata ko ang iyong salita laban sa lahat ng tukso at takot. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na mas malakas kaysa sa anumang laban. Panginoon, protektahan mo rin ang aking isipan mula sa negatibong kaisipan, mula sa panghuhusga sa sarili at mula sa pangamba sa hinaharap. Naway maging bukas ang aking puso at isip sa iyong kagalakan at kapayapaan. Iwasan mo ako sa pagkabalisa na pumipigil sa pagtanggap sa iyong biyaya at pagmamahal. Ama, ingatan mo rin ang aking mga mahal sa buhay. Sa araw na ito, ilayo mo sila sa anumang panganib at gabayan mo sila sa kanilang landas. Naway maramdaman nila ang iyong presensya sa bawat sandali, sa kanilang paglalakbay, sa kanilang trabaho, at sa kanilang pakikisalamuha sa iba. Panginoon, sa bawat araw at oras, kapag ako'y nadadapa, tulungan mo akong bumangon. Kapag ako'y natatakot, ipaalala mo sa akin na ikaw ay Diyos ng tapang at kapanatagan. Kapag ako'y nalulumbay, punuin mo ang aking puso ng pag-asa at katiyakan sa iyong pagmamahal. Sa bawat pagkakataon, hayaan mong ang aking pananampalataya ay mas matatag kaysa sa anumang hamon. O Diyos, sa gitna ng lahat ng stress at hamon, ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa. Ikaw ang aking gabay, ang aking kandungan at ang aking lakas. Sa iyong presensya, natatanggal ang lahat ng takot, nababawasan ang pagod, at nabubuo ang kapayapaan sa aking puso. Panginoon, sa pagtatapos ng bahaging ito ng panalangin, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang bawat sandali ng araw. Ang aking katawan, isipan, damdamin at espiritu sa iyong pangalan. Hayaan mong ang bawat hininga ko ay maging paalala ng iyong presensya at proteksyon. Sa iyo ko iniaalay ang aking buong araw, sa kagalakan at sa hamon, sa lakas at sa pagod, sa kapayapaan at sa laban. Sa iyong kamay ako'y ligtas at payapa. Amen. Ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ni Hesukristo na aming Diyos, Ama at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagtatapos ng sandaling ito ng aming pananalangin at pagninilay, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo na may pusong puspos ng pasasalamat. Maraming salamat, Ama, sapagkat sa kabila ng aming mga kahinaan, pagkukulang at mga alalahanin sa buhay, hindi mo kami iniwan ni minsan. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na patuloy na umaakay at nagbibigay liwanag sa aming landas. Salamat sa kapayapaang iyong ipinapadama sa aming mga puso, isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng sanlibutan at hindi rin kayang agawin ng anumang pagsubok. Sa bawat salitang aming nausal at sa bawat luha na lihim naming pinahid, naniniwala kaming ikaw ay nakinig at kumilos sa aming kalagayan.
Dalangin namin na sa aming pagharap muli sa mga hamon ng buhay, manatili nawa sa aming mga puso ang iyong presensya at ang kapanatagang nagmumula lamang sa iyo. Tulungan mo kaming maging daluyan ng kapayapaan sa aming pamilya, sa aming komunidad at sa lahat ng aming makakasalamuha. Naway ang aming mga isip ay mapuno ng mabubuting bagay at ang aming mga puso ay manatiling matatag sa pananampalataya. Tulad ng sinasabi sa Filipos chapter 4 verse 7, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Tunay ngang ang iyong kapayapaan ang aming pinakadakilang kalayaan at kayamanan at sandigan sa bawat araw ng aming buhay. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Ama na nasa langit, lumalapit po kami sa iyo nang may pusong mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat. Salamat sapagkat ikaw ang Diyos na nagturo sa amin ng kahalagahan ng pagmamahalan, pagkakaisa at pagtutulungan. Mula pa sa simula, ipinakita mo na hindi mo kami nilikha upang mamuhay ng nag-iisa. Binigyan mo kami ng pamilya, mga kaibigan at komunidad upang kami ay maging katuwang ng isa't isa sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Panginoon, sa mundong puno ng pagkakahati-hati, pagmamataas at pansariling interes, hinihiling namin na turuan mo kaming muling pahalagahan ang diwa ng pagtutulungan. Naway makita namin ang kagandahan ng pagkakaisa at kaunawaan na mas marami kaming magagawa kapag kami ay nagtutulungan sa ilalim ng iyong paggabay. Panginoong Hesus, ikaw ang aming pinakamagandang halimbawa ng paglilingkod. Hindi ka naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Hinugasan mo ang mga paa ng iyong mga alagad at ipanakita mo na ang tunay na kadakilaan ay makakita sa pagpapakumbaba at pagtutulungan sa kapwa. Turuan mo kaming tularan ang iyong puso. Alisin mo ang anumang pagmamataas, inggit at pagkamakasarili na nagiging hadlang sa aming pakikipagkapwa. Bigyan mo kami ng pusong handang tumulong kahit walang hinihintay na kapalit. Naway maging instrumento kami ng iyong pagmamahal saan mo man kami dalhin. Ama, ipinapanalangin namin ang aming mga pamilya. Naway ang bawat tahanan ay maging lugar ng pagtutulungan at pagkakaisa. Tulungan mo ang mga magulang na maging mabuting gabay sa kanilang mga anak. Turuan mo ang mga anak na igalang at pahalagahan ang kanilang mga magulang. Kapag may hindi pagkakaunawaan, bigyan mo kami ng pusong handang magpatawad at makinig. Huwag mong hayaang manaig ang galit at pride sa aming tahanan. Sa halip, punuin mo ito ng pagmamahalan, pag-unawa at pagtutulungan upang maging matatag ang bawat pamilyang itinatag mo. Panginoon, ipinapanalangin namin ang aming mga komunidad sa panahon ng kalamidad, kahirapan at iba't ibang pagsubok. Naway matuto kaming magkaisa at magdamayan. Turuan mo kaming makita ang pangangailangan ng aming kapwa at huwag maging bulag sa kanilang paghihirap. Bigyan mo kami ng pusong mahabagin,
at mga kamay na handang umalalay. Naway hindi kami maging abala sa aming sariling buhay na nakakalimutan na naming tumingin sa paligid at tumulong sa mga nangangailangan. Ama, ipinapanalangin namin ang mga lider ng aming simbahan, paaralan at mga organisasyon. Bigyan mo sila ng karunungan upang pamunuan ang kanilang mga nasasakupan ng may integridad at pagmamahal. Lord, turuan mo kami na maging halimbawa ng pagkakaisa. Ikaw po ang magbigay sa amin ng direksyon at bilang tagapagsunod mo, tulungan mo rin kaming maging tapat, masunurin at handang makibahagi sa mga gawaing magdudulot ng kabutihan sa lahat. Panginoong Hesus, naaalala namin ang mga taong nakakaramdam ng pag-iisa. Marami sa aming paligid ang tahimik na lumalaban. Ang ilan ay walang makapitan, walang makausap, at walang nararamdamang suporta mula sa iba. Hinihiling namin na gamitin mo kami upang maging sagot sa kanilang mga panalangin. Bigyan mo kami ng sensitibong puso upang mapansin ang mga taong nangangailangan ng kaibigan, ng yakap o ng simpleng pakikinig. Naway matutunan naming maglaan ng oras para sa iba at maging daluyan ng iyong pag-ibig. Ama, ipinapanalangin namin ang mga lugar ng trabaho. Tulungan mo ang mga empleyado at mga namumuno na magtulungan ng may paggalang at katapatan. Ilayo mo sila sa inggitan, kompetisyong hindi makatarungan at hindi pagkakaunawaan. Naway magkaroon ng kultura ng pagtutulungan kung saan ang bawat isa ay handang magbahagi ng kaalaman, magbigay ng suporta at magtrabaho para sa iisang layunin. Bigyan mo sila ng puso na nauunawaan na ang tagumpay ng isa ay maaari ring maging tagumpay ng lahat. Lord, ipinapanalangin namin ang mga kabataan. Turuan mo silang maging mabuting kaibigan at responsableng mamamayan. Sa halip na magpaligsahan sa kasikatan at pagkilala, naway matutunan nilang pahalagahan ang pagtutulungan at pagkakaisa. Bigyan mo sila ng karunungan upang gamitin ang kanilang talento at kakayahan para sa ikabubuti ng kanilang kapwa. Naway lumaki silang may pusong handang maglingkod at magbigay ng inspirasyon sa susunod na henerasyon. Ama naming nasa langit, ipinapanalangin namin ang aming bansa. Marami kaming hinaharap na hamon bilang isang sambahayan. May mga pagkakaiba kami sa opinyon, paniniwala at pinanggalingan. Ngunit tulungan mo kaming makita na kami ay isang bayan na nangangailangan ng pagkakaisa. Bigyan mo kami ng pinuno na pusong handang makinig at maglingkod. Bigyan mo kami ng naway manaig ang pagtutulungan kaysa sa pagkakawatak-watak at ang pagmamahalan kaysa sa pagkamuhi. Panginoon, turuan mo na maging magpakumbaba ang bawat isa sa amin. Madalas naming iniisip na kaya naming gawin ang lahat ng mag-isa. Ngunit ipinapaalala mo sa amin na kailangan namin ang isa't isa. Tulungan mo kaming humingi ng tulong kapag kinakailangan at maging handang tumulong kapag kami naman ang kinakailangan. Naway maunawaan namin na ang pagtutulungan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan at pagmamahal. Iniilala namin ang iyong salita sa Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 10.
Mas mabuti ang dalawa kaysa isa, sapagkat may mabuting bunga ang kanilang pinaghirapan. Kapag ang isa ay nadapa, maibabangon siya ng kanyang kasama. Salamat sa paalalang ito, Panginoon. Naway hindi namin kalimutan na ilagay mo kami sa isang komunidad upang magdamayan, magpalakasan at magtulungan sa bawat yugto ng aming buhay. Panginoon, patawarin mo kami sa mga panahong pinili naming maging makasarili. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong nakita namin na may nangangailangan, ngunit pinili naming talikuran. Linisin mo ang aming puso at tulungan mo kaming mamuhay ng may malasakit sa aming kapwa. Naway ang bawat mabuting gawa na aming ginagawa ay hindi para sa aming sariling karangalan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Ama, gawin mo kaming mga instrumento ng pagkakaisa sa mundong puno ng hidwaan. Kapag may alitan, gawin mo kaming tagapagdala ng kapayapaan. Kapag may panghihina ng loob, gawin mo kaming tagapagbigay ng pag-asa. Kapag may pangangailangan, gawin mo kaming mga kamay na handang tumulong. At kapag may mga taong naliligaw ng landas, gamitin mo kami upang sila ay maibalik sa iyo. Lord, nagpapasalamat kami sapagkat ikaw ang Diyos na nagbubuklod sa aming lahat. Salamat sa biyaya ng pamilya, kaibigan at komunidad. Salamat sa mga taong ginagamit mo upang kami ay palakasin at gabayan. Salamat Lord, dahil patuloy mo kaming tinuturuan na mamuhay ng may pagkakaisa, kababaang loob at pagmamahalan. Naway sa bawat araw ng aming buhay ay maging buhay na patutuo kami ng kahalagahan ng pagtutulungan. Ito ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama naming nasa langit, sa pagpapatuloy ng aming panalangin, muli kaming lumalapit sa iyo na may pusong nagpapasalamat at umaasa sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sapagkat araw-araw mong ipinapaalala sa amin na hindi kami nilikha upang mamuhay na nag-iisa. Sa bawat yugto ng aming buhay, naglalagay ka ng mga taong magiging katuwang namin. Mga magulang na nag-aaruga, mga kapatid na umaalalay, mga guro na nagtuturo, at mga kapatid sa pananampalataya na nagpapalakas ng aming loob. Panginoon, tulungan mo kaming makita na ang pagtutulungan ay isa sa pinakamagandang pagpapahayag ng iyong pag-ibig. Naway huwag sayangin ang pagkakataon upang maging pagpapala sa iba at maging daluyan ng iyong biyaya saan man kami naroroon. Lord, ipinapanalangin namin mga pamilyang dumaraan sa matinding pagsubok. Marami ang naharap sa kakulangan sa pananalapi, karamdaman at hindi pagkakaunawaan. May mga tahanang unti-unting nawawala ng komunikasyon sa pagkakaisa. Hinihiling namin na ikaw ang maging sentro ng bawat pamilya. Turuan mo ang bawat miyembro na magtulungan, magdamayan at magpatawaran. Kapag ang isa ay nahihina, naway magkaroon ng pagpapalakas sa kanya. Kapag ang isa ay nalulungkot, naway magkaroon ng umaaliw. At kapag ang isa ay nawawala ng pag-asa, naway mayroong magpapaalala ng iyong katapatan at pagmamahal. Ama naming mapagmahal, ipinapanalangin namin ang aming mga kaibigan at mga taong malapit sa aming puso.
Salamat sa mga taong ginagamit mo upang kami ay pasiyahin, gabayan at suportahan sa mga panahon ng aming pananampalataya. Tulungan mo rin kaming maging mabuting kaibigan sa iba, mga taong marunong makinig, umunawa at magbigay ng tulong nang walang hinihintay na kapalit. Naway ang aming mga pagkakaibigan ay maging gabay at nakasentro sa iyo. Ilayo mo kami sa inggitan, paninira at anumang bagay na maaaring sumira sa aming samahan. Panginoon, inilalapit namin sa iyo ang mga komunidad na apektado ng kalamidad at sakuna. Sa tuwing may bagyo, lindol, baha at iba pang trahedya, naway manaig ang diwa ng bayanihan. Hipuin mo ang puso ng mga taong may kakayahang tumulong upang sila ay maging bukas palad at handang magbahagi. Bigyan mo ng lakas ang mga voluntaryo, rescuer at lahat na nagsasakripisyo upang mailigtas at matulungan ang iba. Naway sa gitna ng trahedya at makita ng marami na ang pagtutulungan ay isa sa pinakamalakas na patunay na ang iyong pag-ibig ay kumikilos sa pamamagitan ng mga tao. Ama, pinapanalangin namin ang aming mga simbahan at mga ministeryo. Tulungan mo ang bawat miyembro na maglingkod ng may pagkakaisa at pagtutulungan. Huwag mong hayaang manaig ang kompetensyon, pride at hindi pagkakaunawaan sa loob ng iyong iglesia. Sa halip, punuin mo kami ng iisang layunin, ang kaluwalhatian at akayin ang mas marami pang kaluluwa sa iyong kaharian. Naway matutunan naming gamitin ang aming mga talento at kakayahan, hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi para sa ikalalago ng iyong gawain. Panginoon, maraming tao ang nahihiyang humingi ng tulong dahil sa takot na mahusgahan o mapahiya. Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba at tanggapin na may mga pagkakataong kailangan namin ang tulong ng iba. Bigyan mo rin kami ng pusong hindi mapanghusga sa mga taong lumalapit sa amin. Naway maging mas mabilis kami sa pagtulong at mabagal sa paghusga. Tulungan mo kaming maunawaan ng bawat isa ay may pinagdaraanan at nangangailangan ng pag-unawa at malasakit. Ama naming nasa langit, ipinapanalangin namin ang mga lugar ng trabaho at mga negosyo. Naway magkaroon ng pagkakaisa sa pagitan ng mga empleyado at kanilang mga pinuno. Bigyan mo sila ng puso ng paggalang, katapatan at pagtutulungan. Sa halip na maghilaan pababa, naway magtulungan silang umangat. Sa halip na magtanim ng sama ng loob, naway matutunan nilang makipag-usap at magkaunawaan. Pagpalain mo ang bawat pagsisikap na ginagawa nila upang maitaguyod ang kanilang pamilya at makatulong sa lipunan. Panginoon, ipinapanalangin namin ang mga kabataang lider at mga estudyante. Tulungan mo silang maunawaan na ang tunay na lider ay hindi naghahari, kundi naglilingkod. Turuan mo silang pahalagahan ng opinyon ng iba at makinig ng may paggalang. Naway maging leader sila na nagbubuklod at hindi naghahati. Gamitin mo sila upang magdala ng positibong pagbabago sa kanilang paaralan, komunidad at bansa. Sabi mo sa iyong salita sa Galatia chapter 6 verse 2, magtulungan kayo sa pagpapadala ng pasani ng isa't isa, at sa gayon ay matutupad ninyo ang kautusan ni Jesus.
Panginoon, salamat sa paalalang ito. Tulungan ninyo na kami ay maging sensitibo sa mga pangangailangan ng aming kapwa. Huwag mong hayaang maging abala kami sa aming sariling buhay na nakakalimot na ang aming pagmalasakit sa iba ay dapat lagi. Naway maging bukas ang aming mga mata upang makita ang mga taong nangangailangan ng tulong at maging handa ang aming mga kamay upang sila ay alalayin. At sa pagtatapos, Panginoon, ng bahaging ito ng aming panalangin, muli naming ipinagkakatiwala sa iyo ang aming pamilya, mga kaibigan, komunidad at bansa. Salamat sapagkat ikaw ang Diyos na nagbubuklod sa amin sa pamamagitan ng iyong pag-ibig. Patuloy mo kaming turuan na mamuhay ng may pagkakaisa, malasakit at pagtutulungan. Naway sa bawat araw ng aming buhay ay maging buhay na saksi kami ng iyong kabutihan at maging daluyan ng iyong pagpapala sa iba. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at tagapagligtas, aming idinadalangin ang lahat ng ito. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.